This program is brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap. Mabango. At healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines. Ang sulfur dioxide emission ay nasukat sa mababang average na 153 tons per day. 2 araw na po tayong nakasukat ng mababang SO2. Bulkang Taal, humina ang pagbugaan ng abo at pagyanig pero nasa alert level 4 pa rin. Nalapit po sa inyo, nalawa po kami inyong tulungan. Ang aming pong mga anak ay hindi po namin kaya mapag-aral. Kung hindi po kami mangingis at hindi po kami maghahanap buhay po doon. Mga hinaing na mga biktima ng Taal volcano eruption, personal na pinakinggan ng liderato ng Kamara sa isinagawang sesyon sa Batangas City. Hindi ho to death sentence. Ang death sentence ho rito ay kapag ang mga taong may malubhang mga sakit, di umano, yung pre-existing conditions, no, yung may cancer, dahil po syempre pagka nag-chemotherapy, ang isa sa mga komplikasyon ng chemotherapy, yung side effects, ay depressed ang immune system. Pangamba ng publiko sa novel coronavirus, pinawi ng Department of Health. Operasyon ng motorcycle taxis tuloy na. Dinagdagan pa sa 63,000 ang rider cap nito. Canadian Parliament kinilala ang mga accomplishment ng Iglesia ni Cristo, lalo na ang humanitarian efforts sa buong mundo. Sa police beat, 5 suspect sa pagpatay kay dating Congressman Edgar Mendoza hawak na ng PNP-CIDG. Sa balitang abroad, US Senate aprobado na ang panuntunan sa pagsisimula ng impeachment trial laban kay President Donald Trump. At Bandang Queen, unang grupo na ginawa ng commemorative British coin. Magandang gabi Pilipinas, tayo po'y sa bayan na napapakinggan sa DCEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita. Mahina na ang pagbuga ng abo at nabawasan ang pagyanig ng Bulkang Taal sa nakalipas na 2 araw. Pero ayon sa PBOX, hindi na mangyayari ang pinangangambahang major eruption. Kaya naman hindi pa rin inirekomenda ng PBOX na pumasok sa 14-kilometer danger zone. Si Mean Corbera sa detalye. Patuloy pa ang paghina ng pagbuga ng abo ng Bulkang Taal sa nakalipas na 2 araw. Katunayan sa briefing kanina, sinabi ni PBOX Monitoring Chief Mariton Bornas na nabawasan na ang ibinubugang sulfur dioxide sa nakalipas na 24 oras. Nabawasan na rin ang volcanic earthquake na naitala lamang sa 8 may hinang pagyanig hanggang kaninang alas 6 ng umaga. Ang sulfur dioxide emission ay nasukat sa mababang average na 153 tons per day. 2 araw na po tayong nakasukat ng mababang SO2.
Kahapon, malakas ang hangin sa Batangas, kaya nilipad ang maraming abo partikular na sa pulo, pero hindi ito mula sa bulkan, kundi sa mga naimbak na unang mga pagsabog. Sa kabila ng paghina ng pagbuga ng abo at sulfur dioxide, hindi pa rin inirekomenda ng PHIVOLCS na pumasok sa 14 kilometers danger zone. Nagsasagawa pa rin anya sila ng masusing pag-aaral dahil hindi nangangahulugan na bumaba ang sulfur dioxide ay hindi na mangyayari ang pinangangambahang major eruption. Umakyat na kasi anya ang magma at malapit na ito sa bunganga ng bulkan. Maaring hindi lang anya ito makalabas at tumigas ang magma dahil natuyo ang crater ng bulkan. Kasi hindi porke bumaba ang SO2 ay safe na tayo dahil pwedeng nababarahan lamang ang mga labasan ng SO2. Pwedeng nagdigas na yung ibabaw ng magma at hindi na makalabas yung SO2. So maraming pwedeng maging factors. Kailangan natin makita yung dire-diretsong trend na pababa. Katunayan ani nito ang mga nakitang fissures o mga bitak sa mga bayan sa Batangas. Pagtiyak naman ng PHIVOLCS kung magpapatuloy ang ganitong trend ng bulkan, makikipagdialogo sila sa mga local government units. Ito'y para ipaalam kung maaari nang bumalik ang mga residente, maliban na lamang sa mga residente na nasa paligid ng Bulkang Taal. Problema ng ating assessment natin sa magma ngayon, kasi ibig sabihin nakadaan na, sumampa na eh. So ano na yung gagawin nung nakasampa ng magma? Is the next question, yung unang susunod na katanungan. And this is a dilemma actually, no? Kung paano natin i-interpret yung nakapondo na ng magma, no, na dumaan at nagpasag-pasag ng nagbitak-bitak ng lupa dito sa sa Timog Kanluran at nagsanhi ng pag-alsa ng Taal Region. Para sa Eagle News, Mean Corvera, IM1 with 25. Samantala, personal na pinakinggan ng liderato ng Kamara ang mga hinaing na mga biktima ng Taal Volcano Eruption. Ito'y dahil sa Batangas City isinagawa ang sesyon ng Kamara. Si Eden Santos sa detalye mula sa Batangas. Eden? Pasado 1:00 ng hapon kanina ay nagsimula ang plenary session ng Kamara na isinagawa sa Batangas City Convention Center. Pinangunahan ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang sesyon kasama si House Majority Leader Martin Romualdez at iba pang mga mambabatas. Ayon kay Cayetano, ang pagsasagawa ng session sa Batangas ay upang pakinggan ang saloobin at alamin ang pangangailangan ng mga nasalanta ng pagsabog ng bulkan. Layon din ito na mailapit sa tao ang serbisyo ng House of Representatives at ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kabuuan. Narito ang bahagi ng pahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano. And all your congressmen and women, especially Congresswoman Collantes, has been meeting everyone possible. So, yung buong pwersa ng Kongreso, Congress itself, the 300 plus individuals, the Spouses Foundation, the Lady Ledge, all blocks from Northern Luzon to the Mindanao blocks are willing to help. Naging emotional naman ang mga dumalong lokal na opisyal, evacuees at iba pang resource person sa paghahayag ng kanilang mga hinaing. Pakinggan natin ang kanilang mga reklamo. Pagdating ko po kanina po sa Batangas Sports Complex, talagang ako po napaluha at nakita ko po ang katayuan ng aking mga kababayan sa evacuation center. Ako po napasambit ng panalangin at nagpasalamat po ako sa Panginoon na kahit ganito po ang sitwasyon ay may bubong pa rin po sa aking ulunan at ako po may hinihigaan na rin pong komportable pa rin po naman, pero nagdurugo po ang puso ko sa mga kababayan kong nasa evacuation centers. This past few days, talaga pong napakaraming nagbukas ng tahanan, nagbigay ng damit, pagkain, gamot, tulong pinansyal at kung ano-ano pa. Patuloy lamang na laging may pag-asa.
With those puso pong nalapit po sa inyo, nanawa po kami inyong tulungan. Ang aming pong mga anak ay hindi po namin kaya mapag-aral. Kung hindi po kami mangingisda, hindi po kami maghahanap buhay po doon. Nagpasalamat naman sa liderato ng Kamara mga kinatawan ng bawat distrito ng Batangas sa pagsasagawa ng sesyon sa kanilang lugar at mapakinggan ang mga hinaing ng kanilang mga nasasakupan. Mula po sa House of Representatives, sa pamumuno po ni Speaker Alan Cayetano, maraming po salamat sa inyo, sa inyong pagdalo. Sa lahat po ng naririto, na bisita po natin, maraming salamat po sa inyong pagdalo. At kinalulugod po ng buong miyembro ng Kongresong ito ang kanilang pakikiramay at pakikisama sa nangyayari po sa lalawigan ng Batangas. Ako po'y natutuwa, Mr. Speaker, na kayo'y nagpunta rito upang marinig mismo sa aming mga kababayan na naapektuhan ng bulkan ang kanilang mga tinig. Ang aking po mga kasamahan ay na-appreciate ko po ang pagpunta nyo rito. Kung kami lamang pong 6 na congressman ang pupunta doon sa session at kami mananawagan, mas maganda po talaga ang narinig ninyo ang mga tinig nila. Pasalamat kami sa House of Representatives na dito ginawa. Ipinakikita lamang na gusto talaga nilang malaman ang kalagayan at gusto talaga na ipakita na ito ay haharapin agad. Kailangan mabigyan natin ang ating mga kababayan na inyo nang narinig ang mga kinatawan. Hindi lamang ngayon, kailangan bigyan natin, itaas natin ang kanilang pag-asa. Sa susunod na Lunes na, magre-resume ang sesyon ng Kamara. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am 1 with 25. Maraming salamat, Eden Santos, sa gulat ng live mula sa Batangas City. Sa kaugnay na balita, umabot na sa mahigit 70,000 ang bilang ng apektadong pamilya sa pagsabog ng Bulkang Taal. Batay sa 6 a.m. Situation Report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, kabuuang 71,717 na pamilya o katumbas ng 882,021 na individual ang apektado sa Calabarzon. Mula sa kabuuang bilang na 39,052 na pamilya ang nasa mga temporary shelter sa 473 evacuation centers. Dagdag pa ng NDRRMC, mahigit 26 million pesos na halaga na ang ayuda na naipagkaloob sa mga apektadong pamilya ng Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Education, maging ang iba pang local government units. Samantala, 8 road sections naman ang napaulat na isinara dahil sa clearing operation, habang ang iba pang kalsada ay nag-lockdown o naka-lockdown bilang bahagi ng safety measures para sa mga residente. Samantala, nasa 200 evacuation centers ang planong maipatayo ngayong taon. Ayon ito sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Kasunod ng pagsusulong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso na pondohan ng pagpapatayo ng emergency shelters. Kaugnay nito, ihirit ang DPWH ng dagdag na pondo para sa pagtatayo ng mga evacuation centers sa buong bansa. Si Vic Sumintak sa detalye. Handang tugunan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na magtayo ng maraming evacuation centers na magagamit sa panahon ng kalamidad tulad ng pananalasa ng bagyo, lindol at pagputok ng bulkan. Sinabi ni DPWH Secretary Mark Villar sa economic briefing sa Malacanang na kailangan ng karagdagang pondo para sa konstruksyon ng mga evacuation centers sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Villar, sa ngayon nakaprograma sa DPWH ang pagtatayo ng 200 evacuation centers sa bawat lalawigan. Inihayag ni Villar, nito lamang nakarang taon ay meron na itayong 114 na mga evacuation centers at 3 sa mga ito ay magagamit na ng mga evacuees sa pagputok ng Taal Volcano.
Niliwanag ni Villar na ngayong 2020 ay 200 mga evacuation centers ang nakaprogramang ipapatayo. We are, of course, there will be additional budget. May plano po na magkaroon po ng additional budget para sa evacuation centers. Meron din po tayo na, binanggit ko po kanina, meron na pong 100 plus evacuation centers. At yung iba na, nagagamit na po. And in fact, in one of our evacuation centers, nalipat po yung mga evacuees from the school to the evacuation centers. So, kailangan pang dagdagan. Of course, sa dami rin ng mga evacuees, we need more. So yun ang sinasabi po ni President na kailangan pa natin dagdagan. And there are moves at this point to increase the budget for evacuation centers. Idinagdag ni Villar na kailangan din ng DPWH ang additional na pondo para sa quick response team upang agad na makatugon sa panahon ng kalamidad at iba pang emergency. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, ay amuan with 25. Pinalis na ang mga pulis na idineploy sa 14-kilometer danger zone sa paligid ng Bulkan Taal. Ayon kay Philippine National Police spokesman, Police Brigadier General Bernard Banac, binigyan ng 48 oras ang mga pulis para umalis sa lugar. Bukas anya, isisimula na ang pag-withdraw mula sa Kilometer Permanent Danger Zone at ilalabas na ang mga pulis na nasa lampas ng circumferential line. Paliwanag ni Banac, ang nasabing abiso ay batay sa ibinigay ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Humigit kumulang sa 500 pulis anya ang nasa lugar. Hinimok din ng opisyal ang mga natitirang residente sa lugar na lumikas na para sa kanilang sariling kaligtasan. Samantala, patuloy namang tumutulong ang mga pulis sa relief efforts para sa mga bakwit. Humigit kulang sa 13,000 pulis ang idineploy sa Calabarzon. Nananatiling naka-lockdown ang marami sa mga bayan sa Batangas na nasa loob ng 14-kilometer danger zone dahil sa banta ng hazardous explosion. Samantala, ilang mga residente nagpupumilit pa ring makabalik sa kani-kanilang bahay sa kabila ng banta ng pagsabog ng Bulkang Taal. Kunin natin ang detalye kay Erlo Bringas live mula sa Balete, Batangas. Erlo? Sa isang atong bayan ng Balete dito sa Batangas ang idineklarang naka-lockdown dahil na rin nga sa banta na posibleng pagsabog ng Bulkang Taal. Sa ngayon ay total lockdown na ang pinatutupad dito sa bayan ng Balete at wala nang pwedeng pumasok na sinumang mga tao o mga residente. Nananatili sa lockdown ng maraming mga bayan sa Batangas at isa nga itong Balete sa nagpatupad na rin ng total lockdown. Nag-aalala naman ang marami sa mga residente dahil sa kung sakasakaling mauusog pa ang lugar na isinailalim sa off-limits area o lumalawak pa ito, ay mawawalan naman nila sila ng ikabubuhay maging ng mga tahanan at ari-arian. Narito ang pahayag ng isa sa mga residenteng ating nakausap kanina. Bigit kami ngayon galing iba po. Kami bumalik lahat. Kakaon ko yung aking anak. Isa. Kaya nga kami bumalik. Hindi ang kakaon ko yung bukas na ng umaga kami babalik po paron uli. Ay naman sa kapitan ng isa sa mga barangay dito sa Balete ay nalulungkot nila sila sa pangyayaring ito dahil marami na sa mga residente ay lubhan ng apektado ang kanilang pamumuhay. Marami sa kanila ay may livestock o yun ng kanilang business o kinabubuhay tulad ng manok, baboy at marami pang iba. Pero dahil nila sa banta ng kalikasan, hindi nila masisisi ang gobyerno sa ginawang ganitong lockdown, lalo na dito sa kanilang bayan, dito sa Balete. Kaya nananawagan sila sa gobyerno na sila ay matulungan, lalo na mga residenteng lubhang naapektuhan. Narito ang pahayag ng kapitan ng barangay na Malabana na si Arman Marali. Lockdown na. Para maiwasan na yung maging problema ng tao. Dahil po yun hindi maaaring hindi susunod. Dahil po yun ang tanging kaligtasan ng ating mamayan ng Balete. Hindi maaari tayo po susunod. Susunod na hindi maaari. O kami po humihingi ng tulong sa ating gobyerno para matulungan ng aming mga bayan ng Balete. Lalo tigit yung mga talisay na yan, Agosinyo, Laurel. Yan po ang unang nagpektuhan din.
Samantala, Sam, ilan pa sa mga bayan dito sa Batangas ay nananatili pa ring naka-lockdown. Isa ang Agoncillo, Alitagtag, itong ang bayan ng Balete, Cuenca, Laurel, Lemery, Malvar, San Nicolas, Santa Teresita, Taal, Talisay, at Tanawan City. Ilan dyan sa mga lugar na yan ay pinatutupad pa din ng window hours tulad na lamang sa Mataas na Kahoy. Dyan po sa sitio Kinalaglaga na kung saan ay ating ang nabisita kahapon. Ayon dyan sa mga residente ay 8 a.m. ng umaga ay pinapayagan sila makapasok doon sa kanilang lugar at kinakailangan din na umalis ng alas 3 ng hapon. Bandang alas 2 ng hapon naman ay may mga nag-iikot na rin ng mga tauhan ng Philippine National Police doon sa ilang mga bahay para siguruhin na wala nang matitira pa doon sa mga bahay. Sa bayan naman ng Agoncillo ay nakatanggap tayo ng reports kanina na maraming mga residente doon ay sumusuway at meron sikretong dinadaanan para makalusot doon sa checkpoint na ipinatutupad ng PNP at makapasok nga doon sa bayan at makapasok din sa kanilang mga bahay. Sa bayan naman ng Tanawan, total lockdown na ang kanilang ipinatutupad sa direktiba na din ng kanilang alkalde na si Mayor Sweet Halili at ayon sa alkalde, hindi nila masisiguro ang aktibidad ng bulkan lalo na't meron silang monitoring system din na tinatawag at nakikita nila yung kung may bumubuga pa bang usok doon sa nasabing bulkan. Ayon naman kay Governor Hermilando Mandanas ay dapat anilang magpatupad na ng lockdown dito sa ilang bayan. Pero nasa alkalde na raw ang desisyon kung ito'y kanila pang papayagan sa window hour o hindi na pahihintulutan. Samantala, Sam, nananatiling patuloy ang pagbuhos ng tulong dito sa lahat ng mga naapektuhan nitong pag-aalboroto ng Bulkang Taal dito sa Batangas. Isa na nga dyan na nagatid ng tulong mula pa noong nakaraang linggo hanggang kahapon ang Felix Y. Manalo Foundation. At ayon nga sa pamunuan ng Felix Y. Manalo Foundation ay magpapatuloy yung kanilang lingap sa mamamayan dito sa ilang mga residente sa Batangas hanggang makabangon muli ang mga Batanggenyo sa kalamidad na ito. Yan muna latest mula rito sa Balete, Batangas para sa Eagle News. Arlo Bringas, I'm Juan with 25. Maraming salamat, Erlo Bringas, nag-uulat ng live mula naman sa Balete, Batangas. Approved na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang resolusyon para sa dagdag na budget ng lalawigan ng Batangas kasunod dito ng pagputok ng Bulkan Taal. Si Eden Santos sa detalye mula pa rin sa Batangas City. Eden? Yes, Ellie, aprobado na ng liderato ng Kamara ang resolusyon na nagsusulong ng agarang pagpapalabas ng pondo para sa rehabilitasyon, livelihood at development programs ng mga nasalanta ng pagsabog ng Bulkang Taal. Sa isinagawang plenary session sa Batangas City Convention Center kanina kung saan lumitaw na 204 na kongresista ang nag-respond sa roll call, subalit mayorya sa mga ito ay hindi physically present ay inadapt ang House Resolution 655. Inaatasan din sa resolusyon ng kinaukulang komite sa Kamara na agad na makipag-ugnayan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDMC para sa pondong kailangan ng lalawigan. Bukod sa nasabing resolusyon, ipinasa rin ng mga kongresista ang House Resolution 662 na ukol naman sa supplemental budget upang magamit sa mabilis na pagtulong at pagbangon ng mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Taal. Narito ang bahagi ng pahayag ni House Majority Leader Martin Romualdez. House Resolution number 655, introduced by Batangas Representatives, Representative Vilma Santos Recto, Representatives Elenita Milagros Erita Buhain, Representatives Daneo E. Abu, Representatives Ma Teresa V. Collantes, Representative Lianda B. Bonilla, and Representative Mario Vittorio A. Marino. The resolution urging the immediate release of the funds for the aid, relief, resettlement, rehabilitation, livelihood, development, and social programs and services to communities adversely affected by the Taal volcano eruption and directing the appropriate House of Representatives Committee to immediately call the National Disaster Risk Reduction Management Council for a House Committee briefing to assess the situation and determine the needs of the affected localities and the total budget requirements to address this calamity. I shall read the text and the title of House Resolution
662 for consideration. House Resolution expressing support and commitment of the House of Representatives to work with all the concerned agencies to pass the proposed supplemental budget to expedite effective and responsive assistance to those affected by the Taal volcano eruption. Kinumpirma ni Batangas Governor Hermelando Mandanas na umabot na sa 1 milyon ng mga evacuees sa iba't ibang evacuation center sa lalawigan. Tinatayang nasa 459,300 ang populasyon na nakatira sa 14-kilometer danger zone at 271,275 na individual ang apektado ng volcanic activity. Nasa 148,514 katao naman ang na-displace at kasalukuyang nasa 497 evacuation centers. Ang mga lalawigan ng Batangas at Cavite ay nasa ilalim na ngayon ng state of calamity dahil hanggang sa kasalukuyan ay nasa alert level 4 pa rin ang deklarasyon ng PHIVOLCS para sa paligid ng bulkan. Bumuelta naman kanina si House Speaker Alan Peter Cayetano sa mga kritiko na kumukwestiyon sa pagsasagawa nila ng sesyon sa Batangas. Narito ang kanyang pahayag. May sasang-ayon talaga at meron po talagang mag-criticize. But sa leadership ng House, kasama minority, kung tingin namin tama, gagawin namin despite the criticisms. But nakita nyo naman ang takbo ng buong session. This was really about the people who have to be heard. It wasn't about members of Congress. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Abangan, pangamba ng publiko sa novel coronavirus, pinawi ng Department of Health. Outbreak mula sa bagong virus sa China, umakyat na sa 440 siyam ang patay. Ang detalye niya nihatid sa pagbabalik ng Mata ng Agila. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Sa iba pa ring top story, pinawi ng Department of Health ang pangamba ng publiko kaugnay sa novel coronavirus. Sinabi ni Secretary Francisco Duque, nCoV pa rin ang Pilipinas ngayon. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye.
Pinayapa ni Health Secretary Francisco Duque III ang publiko sa gitna na rin ng pangamba ng ilan matapos na kumpirmahin ng Department of Health na may isang kaso ng hinihinalang 2019 novel coronavirus na silang iniimbestigahan ngayon. Giit ni Duque, maituturing pang 2019 novel coronavirus o 2019 nCoV-free ang Pilipinas ngayon. Bukod dito, wala pa naman anyang patunay na nakamamatay ang nasabing virus. Una nang napaulat na 4 katao na kumpirmadong merong 2019 nCoV ang nasawi sa China, pero ayon sa kalihim, ang mga ito ay mayroon ng malalang karamdaman na siyang dahilan ng kanilang pagkamatay. Wala ho, hindi ho to death sentence. Ang death sentence ho rito ay kapag ang mga taong may malubhang mga sakit, di umano, yung pre-existing conditions, no, yung may cancer, dahil po syempre pagka nag-chemotherapy, ang isa sa mga komplikasyon ng chemotherapy, yung side effects, ay depressed ang immune system. So kahit na walang kwenta yung coronavirus, pwedeng maging malubha ang komplikasyon idudulot nito. Kaya naman binigyan diin ni Duque ang kahalagahan ng paghuhugas ng kamay para maiwasan ang pagkalat ng sakit, pero sa paghugas ng kamay dapat anyang matagal o nasa 20 segundo pataas. Coronaviruses spread is via aerial droplets, aerosolized. So which means yung pagbahing, pagsinga ay pamamaraan maikakalat ito. So that's why it's very important yung personal hygiene. I would like to stress the importance of personal hygiene. So, pag-ibayuhin natin yung personal na kalinisan. Napaka-importante po ito at hindi po natin dapat binabaliwala. At huwag magsusubo lang kung ano-ano na madumi ang kamay, lalo na ang mga bata. Pinayuhan na rin ng kalihim ang publiko na palakasin ang resistensya para may panglaban sa mga sakit. Yung atin cough etiquette, yung pag-ubo, pagsinga, dapat may dalang tissue, panyo, at kaya ikaw ang sumisinga o bumabahing o ikaw ang sinisingahan o binabahingan, dapat handa ka. Lalo na kung sa elevator ka at nakita mo maraming tao, sabay may nag-uubo. Kung pwede, huwag ka muna huminga ng kaunti. Kaugnay nito, sinabi ng kalihim na maayos na ngayon ang kalagayan ng 5 taong gulang na batang lalaki mula sa Wuhan, China, bagamat nananatili pa rin anya itong isolated habang hinihintay ang resulta ng pagsusuri ng laboratorio sa Australia. Yung po, magaling na. Konting ubo, wala na pong lagnat, pero nakakapagtaka lang bakit yung nanay wala naman sintomas na ipinakita. Kaya meron pa rin posibilidad na baka hindi naman talaga ito posible, hindi ito novel coronavirus. Samantala, tiniyak naman ni Duque na handa sila, partikular ang mga tauhan ng Bureau of Quarantine sa inaasahang pagdagsa ng mga Chinese national sa bansa kasabay ng pagdiriwang ng kanilang Chinese New Year. We are mindful of that fact that there will be an influx indeed of many Chinese nationals, but we have to be a bit more realistic in terms of the capacity of our Bureau of Quarantine. Hindi naman pwedeng bawat suminga at bawat umubo i-isolate mo. That is going to be quite overwhelming. That is why we have guidelines that have been proven and tested. So we abide by these guidelines. So those traveling from Wuhan, if they have fever, then they have to be isolated. They have to be worked on, investigated further, and tested for the possible novel coronavirus. So we have to have clear protocols, and we have clear protocols to follow. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm one with 25. Samantala, 12 katao ang minomonitor ng Department of Health sa Central Visayas matapos na magpositibo sa non-specific pan-coronavirus ang 5 taong gulang na batang Chinese mula sa Wuhan, China na nagtungo sa Cebu City. Sabi ni DOH 7 Director Jaime Bernada, ang kanilang mga minomonitor ay ang mga taong nakasalamuhan ng bata magmula nang dumating ito sa Cebu noong Enero 12. Hindi pa niya isolated ang mga nasabing tao dahil wala pang sintomas ng coronavirus kung kaya minomonitor sila sa ngayon.
Dagdag pa ni Bernada, kabilang sa 12 katao na minomonitor ay ilang health workers. Samantala, umakyat na sa 404 ang kaso ng bagong virus sa China. Ayon sa Chinese Health Authority, 9 na ang naitalang naisawi o namatay dahil sa misteryosong sakit. Sabi ni Deputy Director Li Bin ng National Health Commission, ang lahat ng nasawi ay mula sa Hubei Province sa Wuhan City, kung saan naitala ang unang kaso ng coronavirus noong Disyembre. Tumasaan niya ng 149 ang kumpirmadong kaso ng nasabing sakit. May tig-isang kaso na ng coronavirus ang naitala sa Japan, South Korea, Amerika at Taiwan, habang 3 sa Thailand. Lalo pang tumindi ang pagkabahala dahil sa nalalapit na Lunar New Year holiday rush kung saan milyon-milyong Chinese ang bumabiyahe sa abroad. Paliwanag naman ang opisyal ng China, lubha pang maaga na ikumpara ang bagong virus sa SARS o MERS. Sabi ni Gao Fu, academician ng Chinese Academy of Sciences at head ng Chinese Center for Disease Control, nasa proseso pa sila ng pag-aaral ng gusto sa nasabing sakit. Isang residente ng Amerika ang tinamaan na ng coronavirus matapos itong magtungo sa China. Batay sa ulat, agad na dinala ang pasyente sa Everett, Washington para ma-isolate at inaalam kung sino pa ang mga nakasalamuhan nito pagbalik ng Amerika. Kinumpirma ito ng U.S. Centers for Disease Control and Prevention o CDC at inaasahan pangakyat ang bilang ng magkakaroon ng naturang sakit. Itinaas na rin ng CDC sa Alert Level 2 ang travel alert sa Wuhan City. Una nang tinamaan ng suspected coronavirus ang ilang bansa sa Asia, kabilang ang South Korea, Thailand at Japan. Samantala, kumpirmado rin ang unang kaso ng coronavirus sa Macau. Kaugnay nito, inatasan ng mga otoridad ang lahat ng staff ng mga kasino na magsuot ng face masks. Ang mga paparating naman sa entry port sa border ng lungsod ay kinakailangan mag-fill out ng health declaration forms. Ayon sa mga otoridad, ang unang kaso ng coronavirus ay mula sa isang 52 taong gulang na businesswoman mula sa Wuhan na dumating sa Macau nitong linggo. Iba't ibang test nila ang sinagawa at nagpositibo ang pasyente sa coronavirus at may sintomas ng pneumonia. Ang nasabing Chinese ay tumuloy sa New Orient Landmark Hotel kasama ang 2 kaibigan na minomonitor na rin ngayon magmula nang makonfine ang pasyente sa ospital nitong Martes. Ang Macau ang namumukod tanging lugar sa China na pinapayagan ang gambling at dinarayo ng mga turista. Kailangang magpatupad ng sapat na security measures ang Department of Health at maglagay na epektibong mga scanners lalo na sa mga entry points ng bansa para maiwasan ang pagkalat sa bansa ng coronavirus. Ito naman ang panawagan ng mga senador. May detalye si Man Corvera. Inoobliga ng mga senador ang mga tanggapan ng gobyerno gaya ng Department of Health na maglagay ng firewall at mga mekanismo para maiwasan ang pagkalat sa bansa ng nakamamatay na coronavirus. Ito'y matapos kumpirmahin ng DOH na inoobserbahan ngayon sa Cebu ang isang 5 taong gulang na batang lalaking hinihinalang may kaso ng novel coronavirus. Sinabi ni Senador Bongo, chairman ng Senate Committee on Health, na kailangan magpatupad ng sapat na security measures ang DOH at maglagay ng epektibong mga scanners, lalo na sa mga entry points ng bansa. Mga opisyales sa Department of Health official, si Secretary Duque, marami naman po silang mga safety measures na ginagawa, mga thermal scanners sa airport at sundin lang natin itong mga wastong measures po na para maiwasan ito. Sinabi ng senador na milyong-milyong mga Chinese ang inaasahang magbabiyahe at papasok sa Pilipinas kasabay ng pagdiriwang ng Lunar Chinese New Year. Inihimok ng senador ang DOH at DOTR na mas higpitan pa ang scanning procedures sa lahat ng international airports, lalo na ang may direct flights mula sa mainland China, Hong Kong at Macau. Mas nananawagan po ako sa mga kababayan natin na
maging vigilant po tayo at panatiling malinis, lalong-lalo na po ang inyong mga kamay. At ito po yung virus, coronavirus, mula po sa Wuhan, China. Meron na pong 200 na naging biktima at ilan na po ang nasawi. Sana po hindi kumalat ito sa ating bansa. Ingat lang po tayo. Bukod sa pagbabantay ng may entry points, inirekomenda naman ni Senator Richard Gordon ang paglalagay ng isolation ward. Dito pansamantalang patutuloyin ang mga suspected carrier ng coronavirus para pigilan ang posibleng outbreak. Kailangan na rin anyang maglatag ng contingency plan ang lahat ng mga pampubliko at pribadong ospital kasama ng mga health facilities para sa mga pasyenteng magpapakonsulta ng ubo, sipon, lagnat at sore throat. Ang principal na talaga mag-protect dyan all the way down is yung mga hospital. Bago ka magtanggap ng tao, tanong mo na saan ka galing. In fact, I would even recommend a separate tent receiving area. Hindi papasok sa hospital. At saka dapat may precautions sa doon yan. So, pagkagaling ka sa China, dapat, pag dumating ka dito, dapat saan ka napunta ron? Sinong hinausap mo? Nababahala si Gordon dahil masyado anyang maluwag ang pagpapapasok ng mga dayuhan sa mga paliparan. Kung may Chinese anya na may dalang virus at makakapasok sa mga evacuation sites sa Batangas, malaki ang posibilidad na kumalat ang nakamamatay na sakit. I'm preparing for the worst, and when I say that I'm preparing for the worst, I don't think we're quite ready. Why not, sir? Because this is a big threat. Like, tingnan nyo, ang Taal, ready ba tayo dyan? You cannot be ready for that. Pumutok na lang bigla in one day, 1 to 4. Baka nag-5 pa nga yun eh. They have the budget for that. Kung ano naman yan, thermal 1 lang yan. Saka konting personnel. Galing ka ba? O tingnan natin. May fever ka ba? May cough ka? May ano ka? All these are manifestations of SARS, manifestations of MERS. Nakakatakot siya. Umaapila naman si Senator Risa Hontiveros sa publiko na iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon o fake news. Ito'y para hindi lumika ng takot at maiwasan ang pagpapanik ng publiko. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, IM1 with 25. Pinapayuhan ng Department of Health o DOH ang publiko, lalo na mga nagtungo kamakailan sa China, na agad na magpasuri sa doktor kung nakakaranas ng mga sintomas ng coronavirus. Ayon kay Health Undersecretary Eric Domingo, kung bumiyahe ang mga ito sa China, partikular sa Wuhan Province, at nakaramdam ng sintomas gaya ng lagnat, hirap sa paghinga, ubo at sipon, ay kailangang magpasuri o dumiretso sa mga ospital ng Department of Health. Handaan niya ang mga ospital ng DOH na sila ay gamutin. Ang mga pasyente na may sintomas ng coronavirus ay lalagay sa isolation room at sa ilalim sa kinakailangang medical test para matukoy ang partikular na strain ng virus na nakakaapekto sa kanila. Paliwanag ni Domingo, mayroong 6 na uri ng coronavirus. 4 sa mga ito ay nagdudulot lamang ng bahagyang ubo at sipon, habang ang 2 ay nakapagdudulot ng severe acute respiratory syndrome o SARS at Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV. Ang bagong strain na naitala sa Wuhan, China noong Disyembre ay isang bagong uri anya ng coronavirus. Wala pang ipinatutupad na travel restriction para sa mga biyaherong Chinese na magtutungo sa iba't ibang world destination sa kabila ng banta ng novel coronavirus strain na napaulat na nagmula sa Wuhan, China. Sabi ni Health Secretary Francisco Duque III, ang mga Chinese national ay inaasahang babiyahe sa iba't ibang bansa kasunod ng nalalapit na Chinese New Year sa Enero 25. Ang usapin niya sa travel restriction ay pinag-uusapan pa ng masinsinan ng World Health Organization. Paliwanag ng kalihim, kung magkakaroon ng travel restriction, ang mangunguna dapat na magpapatupad nito ay ang China mismo. Silaan niya ang pipigil sa kanilang mga mamamayan sa pagbiyahe palabas ng China. Sa ngayon, nagpapaalala si Duque sa publiko na palakasin ang immune system at ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay para maiwasan ang posibleng pagkalat ng novel coronavirus. Dapat din anyang iwasan muna ang matataong lugar at makatutulong din ang pagtakip ng bibig at ilong kung babahing o sisinga.
Tutulong ang Health Service ng Philippine National Police sa Department of Health o DOH sa pag-iimbestiga sa kaso ng 5 taong gulang na batang Chinese na bumiyahe mula Wuhan, China patungong Cebu City na hinihinalang tinamaan ng misteryosong sakit. Ayon kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac, inatasan na ni PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa, ang director ng PNP Health Service, sa ilalim ni Police Brigadier General John Luglug na makipag-ugnayan sa mga otoridad ng DOH. Binigyan din niya ng mandato ang mga regional director ng Police Regional Offices na makipag-ugnayan sa kani-kaniyang regional health officers para matuntun ang iba pang individual na may katulad na sintomas ng coronavirus. Pinayuhan ang lahat ng immigration officers sa bansa na magsuot ng mask upang mabawasan ang panganib ng exposure sa bagong strain ng coronavirus. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, pinapayuhan ng Bureau of Immigration ang lahat ng mga tauhan nito sa lahat ng ports of entry at exit ng bansa na magsuot ng N95 mask dahil direktang nakakasalamuhan ng mga ito ang mga biyahero. Hakbang na rin anya ito sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa Chinese New Year sa Enero 25. Nagpalabas ng mga paalala ang Department of Health o DOH sa publiko para makaiwas sa coronavirus. Ang coronavirus ay pamilya ng mga virus na nagdadala ng mga sakit mula sa karaniwan lamang na ubo at sipon hanggang sa mas malubhang impeksyon. At para makaiwas sa sakit na dulot ng coronavirus, ay narito ang ilang hakbang na inilabas ng World Health Organization o WHO. Ugaliing maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Maaari rin gumamit ng alcohol-based hand sanitizer o alcogel. Takpan ang ilong at bibig sa tuwing uubog gamit ang tissue o panyo. Iwasan ang paglapit sa mga taong may lagnat o sintomas ng flu. Lutuing mabuti ang karne at itlog. Iwasan na lumapit o direktang humawak sa mga buhay na hayop na walang proteksyon. Pinapayuhan din na gumamit ng face mask. Abangan Pangulong Duterte nakakuha ng mataas na satisfaction rating. 82% ng mga Pilipino kontento sa performance ng Chief Executive. DFA kinumpirmang nais ni President Donald Trump na dumalo si Pangulong Duterte sa ASEAN-US Summit. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Ben Bernaldez at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International Filipino Edition. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Sa iba pa ring tampok na balita, 82% ng mga Pilipino ang kontento o satisfied sa performance ni Pangulong Rodrigo Duterte. Batay ito sa latest survey ng Social Weather Stations o SWS. Lumabas din sa nasabing survey na 10% ang nagsabing dissatisfied at 8% ang undecided. Dahil dito umabot sa positive 72 o excellent ang net satisfaction rating ng Pangulo. Mas mataas ito ng 7% o 7 puntos mula sa positive 65 o very good classification noong September 2019.
52% naman sa mga Pilipino ang umaasang matutupad ang mga pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte. Isinagawa ang survey sa 1,200 Filipino adults sa pamamagitan ng face-to-face interviews mula December 13 hanggang December 16, 2019. Samantala sa kaparehong survey, 7 sa 10 Pilipino o nasa 72% ang nagsabing nag-aalala sila sa kalusugan ni Pangulong Rodrigo Duterte, habang 28% ang nagsabing hindi sila nag-aalala sa lagay ng kalusugan ng Pangulo. Samantala, 61% ng mga Pinoy naman ang nagsasabing dapat ipaalam sa publiko ang tunay na lagay ng kalusugan ng Pangulo. 37% naman ang nagsabing hindi na kailangan pang ipaalam. Ang porsyento ng naging resulta ay halos kapareho sa isinagawang survey noong June 2019. Samantala, ikinatuwa ng opisyal na Malacanang ang mataas na satisfaction rating ni Pangulong Rodrigo Duterte noong last quarter ng 2019. Sa isang pahayag, sinabi ni Presidential Communications Operations Secretary Martin Andanar, tuloy-tuloy ang mataas na satisfaction rating ng Pangulo dahil nararamdaman niya ng mga Pilipino ang kanyang pamana na tunay na pagbabago. Maasahan niya ang Pangulo at totoo sa mga pangakong pagtulong sa pangailangan ng mga Pilipino. Sa ibang balita, sisimulan ng busisiin ng Malacanang ang mga hinihinalang tagilid na kontrata o onerous contracts na pinasok ng gobyerno. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, sasailalim na sa pagrepaso ang kontratang pinasok ng University of the Philippines at Agila Techno Hub. Ayon sa kalihim, mula sa kontrata ng gobyerno sa Manila Water, Maynilad at UP Techno Hub, na pawang nakitaan ng onerous provisions ang kontrata ay nalulugi ang pamahalaan. Anya mismo ang Department of Finance ang nagsabi kay Pangulong Duterte na tagilid din ang kontrata ng gobyerno sa Chevron Philippines at National Development Corporation. Niliwanag ni Panelo na hindi palulusutin ng Pangulo ang mga kontratang pinasok ng gobyerno na natagilid na nagiging daan para maghirap ang taong bayan at kumita ng sobra-sobra ang mga mapagsamantalang negosyante at mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Nais ni U.S. President Donald Trump na dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN-US Summit sa Las Vegas sa Marso 14. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., maraming beses nang inimbitahan ni Trump si Pangulong Duterte. Si Pangulong Duterte at siyam na iba pang leader ng ASEAN ay inimbitahan ni Trump na dumalo sa nasabing summit. Nitong Martes, sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na hihibukin niya si Pangulong Duterte na pagbigyan ng paanyaya ni Trump na bumisita sa Amerika. Anya, bagamat laging sinasabi ng Pangulo na ayaw niyang magtungo sa US, hihikayatin niya itong magtungo roon dahil meron namang US-ASEAN Leaders Special Summit. Inihayag ni Panelo na wala pang tugon si Pangulong Duterte sa letter of invitation ni Trump para bumisita sa Amerika. Samantala, kinumpirma ni Senator Ronald Bato de la Rosa na kanselado na ang kanyang US visa. Ayon kay de la Rosa, nasagot na ng Embahada ng Amerika ang kanyang katanungan tungkol sa nasabing usapin. Sa mga napaunang ulat, kinansela umano ng US visa ni de la Rosa dahil sa pagkakadawit dito sa umano'y extrajudicial killings. Bago ang opisyal na kumpirmasyon, sinabi ni De La Rosa na nakatanggap siya ng unofficial information patungkol sa visa cancellation. Hanilet Avencenia nagpaabot ng tulong sa mga bakwit na nasa evacuation center sa Batangas City. Si Erlo Bringa sa detalye. Erlo?
Abot sa 10,000 relief packs ang ibinahagi na sa Philippine Chinese Chambers of Commerce sa lahat ng mga bakwit na nasa Batangas Sports Stadium. Nanguna sa pamamahagi ng tulong sa Presidential Wife Handler Abansenya. Bukod sa mga relief packs, isang mobile refilling station na kayang mag-refill ng malinis na tubig inumin para sa mga evacuees sa abot sa 2,300 na bote ng 6 na litro ng tubig kada araw ang itinurn over na sa Batangas LGU para magkaroon ng pagkukunan ng malinis na inumin ng mga bakwit. Nagpapasalamat naman si Batangas Governor Don Mandanas na dahil sa tulong na ibinahagi sa mga Batanggenyo, maging nagpapasalamat din siya kay Handler Abansenya. Napakalaking tulong nga nila ng mga ganitong pamahagi ng tulong sa mga naapektuhan pagsabog ng Bulkang Taal, lalo na kasalukuyang bumabangon pa ang mga Batanggenyo. Datang nasa higit 2,000 mga evacuees ang natulugan na nasa Batangas Sports Stadium na kung saan ay halos 2 linggo nang namamalagi doon. Para sa Agila News, Arvingas, I'm Juan Misanpan. Ligtas umanong kainin ng tao ang mga isda mula sa lawa ng Taal sa kabila ito ng patuloy na aktibidad ng bulkan. Sa abiso ng Department of Agriculture na nagsagawa ng test ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, lumabas na ligtas na kainin ang mga isda mula sa lawa ng Taal basta ito ay sariwa na hugasang mabuti, alisin ang hasang at lamang loob ng isda at lutuing mabuti. Nakatakda ring magbigay ang BFAR ng iba't ibang fingerlings gaya ng tilapia, freshwater shrimps, hito, big head carp at ayungin sa mga apektadong lugar. Nasa 400 bakwit na apektado ng pagsabog ng Bulkang Taal ang pasamantalang nabigyan ng mapagkakakitaan sa Tagaytay City. Sa ilalim ito ng Cash for Work Program. Ayon kay Tagaytay City Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Clyde Yayong, kabilang sa mga trabahong ipinagkaloob ay ang paglilinis sa mga paaralan at pasilidad ng mga gobyerno. Mayroon din anyang nagluluto sa mga evacuation center. Ang mga benepisyaryo ay nakakatanggap ng minimum na sahod na 416 pesos kada araw. Ilang negosyo sa labas ng danger zone sa Tagaytay City ang pinayagan ng magbukas ng operasyon kahit nananatili ang Alert Level 4. 8 barangay sa Tagaytay City ang nasa loob ng 14-kilometer radius mula sa main crater ng bulkan. 2 sa mga nasabing barangay ang nagpapatupad ng mandatory evacuation habang ang iba ay nasa ilalim pa rin ng voluntary evacuation. Dagdag pa ng opisyal, bukas ay maaari na ring magbukas ang mga paaralan sa Tagaytay City. Ang Tagaytay City Integrated School lamang anya ang ginamit na evacuation center. Ang mga natitirang bakwit doon ay ililipat sa available na evacuation center. Tiniyak ng Department of Health na may sapat na mga gamot at mga health personnel sila na nakatutok sa mga naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Taal. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, mula nang pumutok ang Bulkang Taal ay tinutukan na ng DOH ang sitwasyon ng mga residente, lalo na mga nasa evacuation centers. Kaugnay nito, nilinaw rin ni Duque na ang napaulat na 3 residente na nasawi ay mayroon na talagang mga sakit at maaaring nakaapekto sa kanilang sitwasyon ang pananatili nila sa evacuation centers. Batay sa pinakahuling datos mula sa DOH Disease Surveillance, higit sa 3,300 cases ang natugunan ng DOH. Karamihan sa mga ito ay mayroong respiratory illnesses, minor injuries, eye irritation at skin diseases. Mayroon ding may hypertension na karaniwan sa mga nakatatanda at diarrhea lalo't lantad ang mga bakwit sa maruming tubig. Pagtiyak pa ni Duque, may nakalaang pondo ang DOH para sa mga gamot. Dagdag pa ni Duque na sinamantala na rin nila ang sitwasyon at nagbigay ng libreng bakuna sa mga residenteng nasa evacuation centers, partikular na sa mga bata. Abangan, Estados Unidos magkakaloob ng tulong sa mga biktima ng pagsabog ng Bulkang Taal. At 5 suspect
suspect sa pagpatay kay dating Congressman Edgar Mendoza, hawak na ng PNP CIDG. Yan at iba pang pumapagaspas na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Pangarap mo bang makapagsulat ng sarili mong kwento? Pangarap mo ba na maging direktor ng isang pelikula? O pangarap mo na maging isang artista? Let's make it real! Sali na sa aming workshops. Scriptwriting, directing, and acting. Ipakita ang talento sa gagawing guerrilla filmmaking at magkaroon ng pagkakataong manalo sa ating awards night. Kasama ang internationally acclaimed director, Direk Carlo Ortega Cuevas. ABC Films, Make It Real. Malapit na! Bumisita si U.S. Ambassador to the Philippines, Sung Kim, sa isang evacuation center sa Batangas. Sa kanya pagbisita sa lugar, ay inanunsyo niyang magkakaloon ang gobyerno ng Amerika ng $100,000 o katumbas ng 5.1 million pesos para sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Taal. Ayon sa U.S. Embassy, ang nasabing assistance ay ipagkakaloob sa pamamagitan ng USAID Philippines partner na World Vision. Inaasang makikinabang sa nasabing ayuda ang nasa 7,600 na individuals na apektado ng sakuna. Naibalik na ang supply ng tubig sa Tagaytay City pero ayon sa lokal na pamahalaan, nahahadlangan pa rin ang normal na distribusyon ng tubig dahil sa mataas na demand bunsod ng pagharap ng mga residente sa aftermath ng ashfall mula sa Bulkang Taal. Sabi ni Tagaytay City Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Clyde Yayong na batay sa report ng Water District, ang lahat ng water system nila maging ang mga pump ay gumagana. Kaya lang anya nagkakaroon ng problema sa distribution ay dahil sa tumaas din ang demanda. Paliwanag ni Yayong, tumaas ang demand ng tubig sa Tagaytay dahil nagkakaroon ng paglilinis sa mga bahay dahil sa ashfall kung kaya may mga lugar na hindi makaabot ang tubig. Kasalukuyan naman anya ang rasyon ng tubig sa mga lugar na apektado ng water service. Hawak na ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang 5 suspect sa pagpatay kay dating Congressman Edgar Mendoza at 2 kasama nito na sinunog sa loob ng kotse sa Chaong, Quezon. Nakumpirma na rin sa isinagawang DNA testing na si Congressman Mendoza at ang kanyang driver na si Ruel Ruiz at bodyguard Nicanor Mendoza ang mga natagpuang mga labi. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Hawak na ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang 5 suspects sa pagpatay kay dating Congressman Edgar Mendoza, driver na si Ruel Ruiz at bodyguard na si Nicanor Mendoza. Ayon kay CIDG Director, Police Brigadier General Joel Coronel, kasalukuyan ang sumasailalim sa investigasyon ang mga sospek kasama ang kanilang mga abogado para makakuha pa ng mga karagdagang impormasyon. Ayon pa kay Coronel, kasama sa mga hawak nilang sospek ang mismong mastermind sa krimen. Base sa inisyal na impormasyon, lumalabas umanong away sa pera ang motibo sa krimen. They're undergoing investigation as of the moment, and then we're in the process of gathering additional evidence. And we will be also consulting with the Office of the Department of Justice prosecutors on this account so that we'll be able to file a strong case against the suspects. Enero 9 nang makita ang nasusunog na sasakyan ni Mendoza sa liblib na lugar sa Chaong, Quezon. Bukod sa mambabatas, natagpuan din sa loob ng nasunog na sasakyan ang sunog na katawan ng kanyang driver na si Ruel Ruiz at bodyguard na si Nicanor Mendoza. Base sa resulta ng isinagawang DNA testing,
Nakumpirma ng PNP na 11 mambabatas at ng 2 pa niyang kasamahan ang nakita sa crime scene. Yung DNA test na ito ay kinumpara sa kanilang mga anak. No? Kinukumpirma ng PNP Crime Laboratory na sila nga na mga natagpuang mga sunog na bangkay ay kina Edgar L. Mendoza, Nicanor C. Mendoza at Ruel Ruiz. Tumanggi muna ang PNP na tukuyin ang pagkakakilanlan ng mga sospek hanggat hindi pa nila nasasampahan ng kaso ang mga ito. Inihahanda na ng CIDG ang kasong 3 counts of murder na isasampalaban sa mga sospek. Para sa Eagle News, Bar Gabriel, IM1 with 25. Tumataginting na 15.4 million pesos ang ipinagkaloob ng AFP at PNP sa 4 na civilian informants na nagbunga sa pagkakaaresto at pagkakapatay sa ilang terorista, kabilang na ang Abu Sayyaf leader at emir ng ISIS na si Isnilon Hapilon at isa sa mga leader ng Maute Group na si Omar Maute. Muli namang tiniyak ng militar at polisiya na nananatiling ligtas ang Metro Manila mula sa pag-atake ng mga teroristang grupo. Nagbabalik si Bar Gabriel para sa report. Mismong sina AFP Chief of Staff Lieutenant General Filimon Santos at PNP Chief Police General Archie Gamboa ang nag-abot ng 15.4 million pesos na reward money sa 4 na civilian informant na nagresulta sa pagkakaaresto at pagpatay sa ilang terorista. 12.4 million ang napunta sa informant na nagbigay ng impormasyon na nagbunsod sa pagkakapatay sa Abu Sayyaf leader at emir ng ISIS na si Isnilon Hapilon na may 7.4 million pesos na reward at Maute Group leader na si Omar Maute na may 5 milyong pisong reward. Napatay ang 2 terrorist leader sa gitna ng bakbakan sa Marawi City noong October 2017. Tig-600,000 piso naman ang ibinigay sa 2 tipster na nagbigay ng impormasyon sa pagkakaaresto sa Maute member na si Jumar Ibrahim at Abu Sayyaf leader na si Muhammad Aklam. 1.8 million pesos naman ang ibinigay na reward sa tipster na nagturo sa 3 Abu Sayyaf member na si Nabad Sadyam, Abu Jihad at si Adam Muhadam noong July 2016. We call on the continued support of our people by reporting to authorities any suspicious individuals or activities in their surroundings. The fight against terrorism and the preservation of peace is a shared responsibility of everyone. This is by no means any form of dead or alive bounty for the head of a wanted person. In effect, government is simply buying information, but not offering a price for the head of these wanted terrorists. Paliwanag ng AFP, sadyang matagal at mabusisi ang pagbibigay ng reward, kaya inabot ng mahigit 3 taon bago ito naibigay sa kanilang mga informant. Tiniyak din ng AFP at ng PNP na pinangangalagaan nila ang seguridad ng mga tipster. Talaga in-evaluate yan. It goes to the process from mula sa operating troops at sa taas, sa area command, then to the committee. We just want to make sure talaga na walang magiging problema kasi baka may lumitaw na ibang claimant. Mas magugulo yung sistema natin. Aminado naman ang AFP at ang PNP na may ilang terorista pa rin ang nagtatago sa kanilang mga kamag-anak dito sa Metro Manila. Pero wala daw dapat na ipangamba ang mga taga-Maynila dahil wala naman daw kakayanan ng mga ito na maglunsad ng pag-atake. As of now, wala tayong ganong threat level na mataas. Alam niyo yung pupunta rito, just like before, may mga tumatakbo from the area, from Mindanao. May mga kamag-anak yan dito. So nakikita nyo naman, the place na kung saan nabuhuli yung mga may record, yung mga criminal na terrorist na may record, it's the same places dun sa mga kamag-anak nila. Kulyat, Quezon City, dito sa Pasig. Gayunman, patuloy daw silang minomonitor ng intelligence community at nanawagan din sa publiko na maging alerto at agad na ipagbigay alam sa mga otoridad kung may mapansing mga kahinahinalang tao. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25.
Training ng Region 10 qualifier sa National School Press Conference isinagawa sa Ozami City. May detalye si Eagle News correspondent Dia Marmi Bazar. Ginanap sa Ozami City School of Arts and Trades ang enhancement training ng mga campus journalists sa Region 10 na lalahok sa National Schools Press Conference o NSPC. Sumailalim sa pagsasanay ang mga national qualifiers sa elementary at secondary levels mula sa 14 na school divisions ng rehiyon. Kabilang sa mga larangan na kung saan hinasa pa ang kakayahan ng mga mag-aaral na mamahayag ay ang news writing, editorial writing, feature writing, sports writing, editorial cartooning, TV broadcasting, radio broadcasting at collaborative publishing. Aabot sa higit sa 300 ang mga delegado ng Region 10 o Northern Mindanao sa NSPC na nakatakdang isagawa sa Pebrero 17 hanggang 21 sa Tuguegarao, Cagayan. Mula rito sa Misamis Occidental, para sa Eagle News, Dia Mar Bazar, I'm 1 with 25. Abangan, U.S. Senate aprobado na ang panuntunan sa pagsisimula ng impeachment trial laban kay President Donald Trump. At Bandang Queen, unang grupo na ginawan ng commemorative British coin. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN. Hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villarmo Ratillo. Ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Agila Provincia. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Pinuri ng isang mambabatas ng Canada ang mga accomplishment ng Iglesia ni Cristo, lalo na ang humanitarian effort sa buong mundo. Sinabi ni Kevin Lamoureux, Parliament Secretary to the Leader of the Government sa House of Commons ng Canada, kahanga-hanga ang libu-libong pamilya na tutulungan ng Iglesia ni Cristo, may sakuna man o wala. Si Mian Corvera sa detalye. Kinilala ng isang mambabatas ng Canada ang mga accomplishments ng Iglesia ni Cristo, lalo na ang humanitarian efforts sa buong mundo. Sinabi ni Kevin Lamoureux, Parliament Secretary to the Leader of the Government sa House of Commons sa Canada, tumatak sa iba't ibang grupo at mga organisasyon sa buong mundo ang Aid to Humanity at Worldwide Walk o mga pagkilos ng Iglesia ni Cristo para labanan ang kahirapan. It's a growing church. It's a church that has some amazing abilities. I would suggest you God-driven abilities that allow for things of this nature. You know, look around the world and say, where do we see church organizations that are able to accomplish the things that the Church of Christ has been able to accomplish? Kahanga-hangaan niya ang libu-libong pamilya na natutulungan ng Iglesia ni Cristo, may sakuna man o wala. When you think of the Church of Christ, you think in terms of the individuals that attend the church and how they're fed spiritually. What I see is the results of that. So things such as the Aid for Humanity, which has actually gone right into the area in which I represent, where I've seen hundreds of families being provided both food and spiritual food also. You don't even have to be a member of the Church of Christ to see the benefits that the congregation delivers to the community. And that, I think, is probably the most powerful thing. It literally, because of the fine works and of the church, that we see the community better overall. And I see that as a very strong positive in Winnipeg North. And they make
significant contributions, as I say, like Aid for Humanity. We've had walks, raising the sense of awareness of persons' responsibility to give back. Sila Moro ay nag-courtesy call kay Ka Eduardo Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo sa INC Museum sa Quezon City. Personal rin siya nagpasalamat sa ginawang Aid for Humanity ng INC sa kanyang mga kababayan sa Canada. Correct. Well, going into the meeting, I was a little bit nervous. I wasn't too sure how you would address Brother Eduardo. I find him to be a very humble man, and was very patient in listening to me talk, and we had I thought, a very positive exchange that we both feel very passionate about humanity in general. I found him to be exceptionally humble. And I can see why it is that he has a very strong passion to see the church do well. And I too want to see the church do well, not only because of the congregation, because of the positive impact it has on society as a whole. Ang mga marginalized groups sa Winnipeg, Ottawa, Toronto at Edmonton ay kabilang sa mga nabigyan ng tulong ng INC sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan program ng Iglesia ni Cristo, katuwang ang Felix Y. Manalo Foundation. Sinamantala naman ng opisyal ang pagkakataon para libutin ang bagong INC Museum. Pinuntahan rin ito at inikot ang Philippine Arena, Philippine Sports Stadium at ang The Garden na nasa Ciudad de Victoria sa Bocaue, Bulacan. Ginawa niya raw ito para makahanap ng mga proyekto at mga programa para sa kanyang mga constituents na 35% ay mga Pilipino. In which I found was very enlightening. The Church of Christ in many ways has a history of growth and expansion and getting so many people engaged in what their spirituality and their purposes are, and to be able to go through the museum and listen to some very knowledgeable people that root the displays from the Bible and from individuals that have inspired so many is actually quite enjoyable. You learn a lot, and I think museums in general, that's the purpose of them. To be able to come out a little bit more knowledgeable than when you were when you entered in. So I think it's an excellent presentation. I feel a little bit more enlightened in terms of the Church of Christ and the contributions both in the past and today are making because as a result of it. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, AM1 with 25. Narito na ang latest sa mundo ng entertainment. Nagbigay ng donasyon ng American comedian na si Dave Chappelle para sa mga biktima ng Bulkang Taal. Kasabay ng pananatili para sa show sa bansa, iniabot ni Dave ang 1 milyong pisong donasyon. Sa Instagram, inanunsyo ang donasyon ng komedyante ni Katrina Razon. Bumisita si Dave sa bansa para sa 2 show sa Manila noong January 14 hanggang 15. Samantala, ikinasal na ang Miss Universe 2017 na si Demi Lainel Peters sa American football star na si Tim Tebow. Naglabas ng mga larawan ang South African beauty queen ng kanilang kasal sa kanyang Instagram na may caption na Always and Forever. Maging ang kanyang asawa ay nagbahagi rin ng larawan. Matatandaan na ilang taon na ding naging magkasintahan ang dalawa at na-engage noong January 2019. Ang iba pa nating entertainment news, abangan sa aking pagbabalik. Team Philippines itinanghal na PSA Athlete of the Year. At sa NBA, nagtalaga si Giannis Antetokounmpo po ng triple-double sa score at in-score ang kanyang 10,000th career point sa pagpapabagsak sa Chicago Bulls. Ang Eagle News Sports, ihatid sa atin ni Ben Bernaldez. Nagtala ng 149 golds, 117 silver at 121 bronze ang Team Philippines
para tanghalin overall champion sa 2019 Southeast Asian Games, ikalawa ng Pilipinas sa biennial meet. At dahil dito, ang mga Pinoy athletes ang pinangalan ng Athletes of the Year sa SMC PSA Philippine Sports Writer Association Annual Awards Night na idarao sa March 6 sa Centennial Hall ng Manila Hotel. Ang performance ng Pilipinas sa 2019 SEA Games ang pinakamalaking bilang ng medalya na nasungkit ng bansa sa pulang sumali ito sa biennial meet noong 1977. Magugunita noong 2005 edition ng PSA Awards, itinanghal ding Athletes of the Year ang Team Philippines na nakasungkit ng 130 na gintong medalya para makuha ang kauna-unahang overall title ng Pilipinas sa SEA Games. Ang Athlete of the Year Award ang pinakamataas na parangal na ibinibigay sa PSA Awards. Papangalanan din ang President's Award, Executive of the Year, National Sports Association of the Year, Miss Basketball, Mr. Volleyball, Miss Golf, Mr. Football at Coach of the Year. Gagawaran din ng major awards, Lifetime Achievement Award, Tony Sidaya Awards, Junior Athletes Award, at citation ang iba pang mga natatanging atleta. Sa NBA naman, gumawa si Giannis Antetokounmpo ng triple-double at naitala ang kanyang 10,000 career points sa 111-98 na pagpanalo laban sa Chicago Bulls. Pinalis din ng Milwaukee ang kanilang 4-game season series ng Chicago. Tumapos si Antetokounmpo na may 28 points, 14 rebounds at 10 assists para sa kanyang ika-4 na triple-double ngayong season. Naitala ang kanyang 10,000 points matapos may pasok ang kanyang jump hook sa huling 4.30 minutes sa fourth period. Nagdagdag si Chris Middleton ng 24 points para sa kasampung sunod na panalo ng Bucks laban sa Bulls simula noong 2017-2018 season. At yan ang mga balita para sa EN Sports. Ako si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Sa ating news abroad, inaprubahan na sa US Senate ang mga panuntunan sa pagsisimula ng impeachment trial laban kay US President Donald Trump. Tinalakay ang format na kanilang ipapatupad sa pagdinig na nauwi pa sa debate ng mga senador. Ang nais ng Republican senators na kaalyado ni President Trump na ipagpatuloy ang impeachment kahit na walang witness o ebidensyang ilalabas. Kinontra naman ito ni Democrat Senator Charles Schumer. Nabigo si Schumer sa kanyang proposed rules amendment na isampina ni Chief Justice John Roberts, si White House Chief of Staff Mika Mulvaney, at ibigay sa kanila ang mga dokumento kaugnay ng pag-uusap ni na US President Trump at ng Pangulo ng Ukraine. Para sa Fanatic Entertainment News, kilala na ngayon sa Ireland ang 15-year-old Filipina singer na si Shania Rollo. Ito'y matapos maging usap-usapan doon ang kanyang performance sa... Ako basta-basta. Pag-uwi ko po, na-surprise na lang po ako at niregister na po niya ako doon. Ito'y matapos maging usap-usapan ang kanyang performance sa talent search na Ireland's Got Talent noong 2018. Kung saan binigyan pa siya ng standing ovation sa version niya ng True Colors ni Cyndi Lauper. Ang nasabing international competition ang nagbukas ng maraming opportunities sa teen singer at naging daan para makilala rin siya ng mga Pinoy, hindi lang sa Ireland, kundi maging dito sa ating bansa. Nasa bansa ngayon ang dalagita upang ibalita ang pag-release niya ng kanyang debut single. Aminado si Shania na may stage fright siya at hanggang ngayon, nakakaramdam pa rin siya ng hiya at nerbiyos sa tuwing magtatanghal siya, lalo na sa harap ng maraming tao. Meron po kasi akong stage fright noon, kaya po wala po talaga akong confidence para sumali po sa mga competitions. And that's the first competition na sinalihan ko po, kaya I was very surprised dahil po sa TV po yan. Nung nag-audition po ako, after that po, na-discover po ako nung old manager ko po, yung dati ko po manager, at pinakanta po niya ako sa mga gigs, at nawala po yung stage fright po. Hindi man pinalad na makasama sa finals, masaya na rin umano si Shania dahil nabigyan siya ng chance na makapagtanghal sa harap ng maraming tao. At
At yan po ang mga nakalap naming entertainment news ngayong Miyerkules. Ako si Cez Alvarez, and I'm one with 25. Maglalabas ng commemorative coin ang Royal Mint kung saan tampok sa kauna-unahang pagkakataon ang bandang Queen sa British coin. Ang naturang pagkilala sa bandang Queen ay bilang pagunita ng 50th anniversary ng grupo. Bukod sa commemorative coin, mayroon din itong postage stamp na nakatakdang ilabas sa July. Idinisenyo ito ng Royal Mint designer na si Chris Fassi na isa ring fan ng Queen. Isang malaking karangalan namang maituturing ng Queen guitarist na si Brian May ang pagkilala ng UK sa kanilang banda. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Olivia Nagit. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And We are one with 25. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap. Mabango. At healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093.